naoperahan? Ay taon na po, mahigit ng, siguro po magdadalawang taon na mahigit. Aside from na ano mong yan, na mga nararamdaman, may iba ka pang health problems na nai-experience sa edad mong yan, na nasa 70s na po kayo? Ayun pong lagi po akong nahihilo, saka ano nga po, yung hirap po akong maglakad. Opo. Pag Kumusta yung tulog? ayun, minsan po, hindi ako nakakatulog, mamaga na akong natutulog. Hindi ka ba nag-high blood o mataas ang Minsan ano yan, po, ang mataas blood po sugar? ako, nag-maintenance po ako. Para sa hypertension? po, yung sa tapos sa diabetiko, meron ka ring gamot? Hindi po ako aywan ko lang po, basta pag yung resita po sa akin ng doktor, lahat ng binibili ka po sa kanila ang gamot. Ilang taon na kung kayong umiinom ng mga synthetic drugs? Ay mahigit na pong 1 taon. Mahigit ng 1 taon. Pero ano ba sa feeling mo? Gumagaling ka ba o nandyan pa rin yung sakit? Hindi nga po, dahil yung hirap pa rin po ako. Saka yung ko po dati, namamaga po yan 2 pa ako. Ay ngayon, mula nung mag-inom po ako nito, wala na. Nawala? Saka kahit ako'y magparalalakad ng malayo, kaya ko na po, saka hindi na siya namaga ang paa ko. Alin dito yung iniinom mo, Mami? Ito pong 2. CBF? Ito, saka ito po, yung pampatak. Nag-detox ka ba? Hindi pa po. Di Kaya ba? nga sabi ko, Dapat mag-detox ka. Mas maganda yung pakiramdam mo. Pero in your case, Mother, ilang ka na ba? Ilang weeks ba o months ka nang gumagamit nitong product? Hindi pa lang po natatagalan nun, baga pong magkuang kayo. Wala pang 1 month? Wala pa yata. Hindi, pangalawang kwan ko na ito dito. Nasa 1 month pa lang. Pero naramdaman mo yung pagbabago? Ay, yung unang pagkuang po lang po, pag-inom, naramdaman ko na yung epekto ng gamot. Kumusta po yung tulog? Okay na po, tuloy-tuloy na. Wow, ganon. At mas malakas ka ngayon? Ayun po, kahit ako'y mas masigla yung pakiramdam mo at hindi ka nagwo-worry sa mga nararamdaman mo. Kahit po yung mga kaibigan ko nagsasabi nga na malakas daw ang katawan ko ngayon, saka yung parang maganda ang ng mga balat. Yun ang sabi nila. Tuloy-tuloy lang, Mami, kasi ang product natin, these are nutrients na kailangan ng trillions of cells. Sabi nga, pag healthy yung mga cells mo, magiging healthy yung mga organs, yung system mo, nakakasiguro ka ngayon na kahit tayo senior citizen, healthy. At maganda pa rin. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Na sana po magpatingin sila dito para rin nila ma-experience nila yung at yung maanuhan nila yung talagang epekto ng gamot na nila. Actually, Mami, hindi tayo gamot. These are food supplement na siyang kailangan ng katawan natin para malakas tayo at malayo sa sakit. May inanuhan nga po ako sa Talubatib, doon sa dati pong kapitbahay namin, ay nagkuhan siya, sabi niya, maganda nga daw po ang epekto. Dahil yung pag-iihi daw niya dati, parang makuha na po ang kulay ng ihi, saka ang amoy, iba ang amoy. Pero nung po siya nito, yun, malinis na, saka wala na daw pong amoy. Ayan, Mami, kailangan ko ulit pangalan at edad niyo po, taga saan? Ay Emilia Norte po, Purok Sayis, Talubatib, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat po. Ayan, napakagandang kwento ng kagalingan nila kay Sir Nems Flora, Ma'am Merly Villaverde, Ma'am Mitz Biascas, and Jerome Villegas, and Ma'am Nora Napod, okay? And of course, hello sa lahat ng mga makakapakinig ng programang ito, saan man kayong radio station makakapakinig nito, saan man na Facebook Live kayo makakapanood ng program to, hello po sa inyo. And dito tayo, mission to help restore the health of people. Kaya ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating
Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya eto ngayon, isa uling kwento ng kagalingan. By the way, ulitin ko, mga taga-labo, yung mga malalapit dyan, take advantage, maka-avail kayo ng gagawing free health consultation ngayong darating na Sabado, January 11, 9 a.m. to 12 noon. Si MD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. But of course, dyan sa mga taga-Daet, yung mga malalapit dyan, pag nagpunta naman kayo sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo. Oo, take advantage nyo po yan. Dahil kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ayan. So, dito tayo, isa uling kwento ng kagalingan. Paano natulungan ang isang taong may vertigo? Yan, pakinggan po natin. Okay, andito rin mag-attend ng aming health symposium today. Ang ganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating product. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Angelina Balyes, ang edad ko po 62, taga Purok City, Napaod, Tabo, Camarines Norte. 62 years old. Ma'am, anong health problem mo? Ba't napunta ka dito sa amin? Yung vertigo ko po, Vertigo. Anong nararamdaman mo pag umaatake yung vertigo? lagi po akong nahihilo, minsan lagi akong dadala sa doktor. Ngayon po, mag-inom ako itong, Pero ma'am, teka muna. Ilang taon mo nang yan, na vertigo na yan? ay 3 taon na po. Tinatakbo ka ng ospital. Ano, kino-confine ka? Minsan po na-admit, minsan hindi. So tuwing na-admit ka, gumagastos ka ng malaki-laki niyan. Ay malaki nga po. Magkano? Ay, minsan private po ako na pa-ospital, ay malaki po. Mga magkano yun? Para may Maabit idea. na nga 26. Wow, para kang naho-hold up, ano? Oo. 3 araw lang, 26. Mhm. Pero paano ka nakapunta sa CMD office? Narinig ko lang po sa radyo na may mga ipinagukan sa radyo. Doon ko po na alaman So, ito. pumunta ka? Pumunta po ako dito sa school ng CMD. Naka-attend ka ng Naka-attend ng symposium. po. Ma'am, aside ng vertigo, may iba ka pang health problem na pinagdadaanan? Meron po yung high blood. Oh, Ngayon po, natural na po yung aking BP. BP. Kahit natigilan akong isang semanang walang gamot, ayos na po ngayon. Oh, pero yung mga ininom ka ma'am na mga synthetic drugs, Meron po. para sa ano yun, high blood, Sa high blood, sa blood sugar, sa blood sugar, wala pa. sa vertigo. Sa vertigo, meron. Oh, ano yan? Mahal ba yung sa vertigo? Ay, umaabot po ang isang capsule ay 130. 130. So kung 30, ano yan? Araw-araw iinumin? Opo, maintenance. 130 times 30 months, ay 30 Daily. days. Magkano? Oo. Daily ko ni inumin ay. Oh, medyo malaki yung halaga, ma'am. Kailangan, Aside no sa hypertension. opo, Oh, nung nag-take ka ng product namin, alin po dito ang na-take nyo, ma'am? yung CBF, Ah, ito. tapos yung HCI, CMD. Ano pa? Wala na, yun lang po. Hindi ka nag-detox? Hindi po, hindi pa. Oh, try mo mag-detox po. Oo. So, ilang days, nung nag-take ka po nitong dalawang to, ilang days mo naramdaman yung pagbabago? Ay, mag-1 linggo po akong inom, ayos na po yung pakiramdam ko. Wow. Hanggang ngayon po, nakaubos ako niya ng isa. Tapos 2 ng CBF. Oo, ilan ba iniinom nito, ma'am? 15 drops po isang baso. Pero ilang beses? 3 times a day? 3 times a day po. So, 45 drops per day. Dito, Oo. ilan po nito? Yan po ay 8 kada So, inom. 8 times 3. Oo. Oo. So, ngayon ba, nakailang buwan ka nang nagte-take, ma'am? 3 linggo pa lang po. Oh, 3 linggo pa lang? Napatigil po ng isang semana ay nawala ng gamot. Pero ayos po yung nararamdaman ko. Kahit di ako umaatake nakainom. yung vertigo. Hindi po. Saka nag-okay yung BP mo. Opo. Iba pa, kumusta yung tulog po? Ay ayos naman po. Pero Masarap. Dati minsan na pag nakakagising ng hating gabi, minsan di na nakatulog. Pero ngayon, kumusta po, ma'am? Ay nakatulog po ng maayos. Wow. Masarap mang matulog pag yung lalo nag-inom ng gamot. Lumakas po kayo? Opo.
Meron ka pang iniinom ngayon synthetic drugs? Wala na po, nagtigil akong uminom. Nagtigil na siya. Nakagraduate siya Opo. sa mga synthetic drugs. Ma'am, anong message na masasabi mo sa mga makakapakinig ng kwento mo? May mga problemang katulad mo? Ay, para sa akin po itong gamot na ito ang maganda sa katawan. Subukan din nila. Oo. Oo, isama mo na dito mga kapamilya mo, ma'am. Whatever yung health problem nila, ay pwedeng matulungan ng ating product. Ma'am, pangalan uli at taga saan kayo? Edad taga saan? Angelina Valyes, taga Purok City, Napaod, Labo, 62 years old. Ayan, thank you very much, ma'am. Ayan, sa mga listeners natin, so amazing ang ginagawa ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Hello kay Ma'am Remy Faustino, dyan sa Vera Catanduanes, and Sir Erwin Torre Palma. Okay? Now, isa pang gusto kong masubukan nyo, aside ng CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Nako, that's really a perfect combination. But sa ngayon palang panahon, marami ang constipated, hindi na regular magdumi. Oo. Alam nyo ba, pag hindi kayo regular magdumi, nahirapan kayo magdumi, delikado kayo. Una-una, pwede kayo magkaroon ng almoranas. Pwede kayo magkaroon ng colon cancer. Ang dami ngayon may colon cancer. Ang colon cancer pa naman ay nadidetect mga stage 3, stage 4 cancer na. Pahirapan na po yan. We have this product, the CR Juice, pang detox. Mas maganda ang pakiramdam nyo pag malinis ang mga colon. Mas maganda ang pag-absorb ng nutrisyon pag malinis ang mga colon nyo. This is also natural. Kaya walang side effect. Okay? And also for people na mahilig sa kape katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na palitan nyo ng HCI coffee. This is an alkaline coffee. Bakit naging alkaline? Because of the bamboo salt, because of the minerals. Napakasarap. Ito na rin yung aking kape. O, sa mga nagkakape, the best ang pagkakape natin, umaga, mga 2 to 3 times a day lang. Ako, 3 times a day ako, umaga. Tapos yan, parang snack ng before lunch and before 3 p.m. That's enough na yon. O, para masatisfy lang yung cravings ko sa coffee na hindi nasisira yung aking health. Okay? So, ulitin ko sa inyo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Opo, News Center. Oo, napakadami na natin na mga nag-join kami dito dahil may mga health problems kami. Nang na-prove namin na napakaganda talaga ng ating product. Yon, ginawa namin mag-share sa mga tao by spreading the good news. So anong na-attain namin? Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at nagkaroon kami ng chance makatulong sa napakaraming tao. Sa mga gustong gawin ng negosyo, this is a perfect business kasi 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Kailangan lang aralin ninyo ano yung kayang gawin ng product. Ay, nako talaga, hindi kayo mapapahiya. Ha? Good health, good business. At pwede nyo rin ma-attain yung na-attain namin. Pati mga free travels, local and international. Okay? Now, dyan sa area ng Catbalogan, mga maghanap dyan ng CMD Center. Nasa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay, care of Ma'am Star Gomez. Joanne Asaytuno, isang BHW sa Humapon, Legazpi City. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. Okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors.
Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenny Lynn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ayan, sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street,
Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CM Distaki Center, at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, 2nd District of Albay. Ang aking center, CM Distaki Center and now NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop in front, LCC Supermarket. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagao-Bawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Nito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Tibenes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Nito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Andiyan din si Ma'am Lisa Longga sa 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. CMD Office at second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Regis, K-OB Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor ng ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Andiyan din po si Mr. Hill Rijalde sa Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga active distributors. And of course, for people na gusto gawin ng negosyo, welcome po kayo sa amin. Oo, dito sa Legazpi, actually, kailangan namin mga retailer. Opo, as much as possible, kung meron kayong mga sari-sari store, ituturo namin sa inyo. Sari-sari store, paano madadagdagan ang kita mo ng mga 3,000 to 5,000 a month kung maglalagay kayo ng CMD sa inyong mga sari-sari store. Sabi nga po, kung may CMD ka sa iyong sari-sari store, para ka rin butika sa barangay. Apply na kayo, mga sari-sari store sa atin. Hello kay Ma'am Hilda Lobrido, okay? Ulitin ko na lang yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And by the way, dito sa Legazpi, kaysa meron pa kaming natitirang slot ng 1,350 na promo yon ng registration, pwede pa kayong humabol. Dito sa Legazpi yon. At meron pa yata dyan sa Labo na mga ilang slot pa yon. Oo, pwede nyo pang habulin. Tanungin nyo kung available pa yon, ha? Kasi paubos na talaga. Pero doon ito siguro i-allow na lang natin doon sa mga gustong gawin ng negosyo. 1,350, 5 toothpaste,
dagdag pang 5 toothbrush, kaya bali 10 yung toothbrush yan. Pang family talaga, good for 1 year nyo yan na konsumo. Okay, napaka healthy pa naman at napaka-friendly sa ngipin, sa gums ng ating toothpaste, ang ating toothbrush. Subukan nyo yan. At yan na rin po ang aking gamit na dati lagi ako may infection sa gums. O ngayon, wala na yon. At saka tumibay pa yung aking mga ngipin. Ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.